tayo po lahat ay tumayo, handa ang ating mga kwaderno, ballpen, Bible. Tayo po ay magbigay galang sa salita ng Diyos. Dalhin po natin pinagpalang mangaral. Narito po ating beloved preacher, Brother Jobin Perer. Praise the Lord. Glory to God. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo lahat ay dumalangin. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan na aming pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maraming salamat po sa kalakasan at taglay po namin sa mga oras at buhay nagmumula sa iyo. At sa pagkataong ibinibigay mo sa amin, mahal na Panginoon, kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo sa buong araw na ito, mahal na Panginoon. Bawa po lahat sa pangdalangin ng aming iginagarang minamahal na Evangelista World Estrada Almeida. Ayon po mga minamahal na mga manggagawa, humihingi kami ng kapatawaran sa mga komunisyon po sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo bawat isa sa amin, mga Panginoon. Huwag mo naman tignamin ikaw pagkasalagot ng puso nagsisisi sa oras na ito. Gawin mo kami karapat dapat tumanggap ng iyong mga salita. Mahal na Panginoon, sa iyong pong pagkasalita, langis sa mga salita patay bang likod sa ganang aking wala magagawa. Basahan lamang, alikabok ramang sarapan. Ngunit gamitin mo daloy ang pagpapalang espiritual sa aming mga kapatid sa dako ito, lalo ang aming mga minamal na mga bisita. Pagpalain mo kami lahat sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyong hadlang gawa ng kaaway, antok, ay commit us out. In the mighty name of Jesus, cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo na po mga minamali makaupo at kunin po natin yung ating po mga Biblia, mga kwaderno at bapulat sa kapaintulutan ng ating pong beloved Lord Preacher. Akababati sa magandang hapon sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo na dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. At ito'y pinangunahan po natin pong iginagalang minamahal evangelista, ating beloved Evangelist Weldy Estrada Almeida. Lahat po ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Grabe. Amen. We're so much blessed today. Amen. Amen. At dapat mga minamahal, patuloy nating papurihan para ating pasalamatan ng ating mahal na Panginoon. We give you honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Weldy Estrada Almeida. Ganun po sa ating pong beloved stand Pastor Lina Cumona Almeida. Sa ating mga beloved workers, a pleasant afternoon po. Sa ating pong mga beloved elders na kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Walang matutulog mga minamahal. Amen. Amen. Praise the Lord. At ating basahin ang ating unang talata, kindly, ating aklat dito sa aklat ng Mateo, from the book of Matthew chapter 25, verses 1 up to 13. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 25, ang talata po ay 1 hanggang 1 13. hanggang 13. Ganito po sasabi. Kung magkagayon ay makakatulad ang kaharian ng langit sa 10 dalaga na kinuha ang kanilang ilawan at nagsilabas upang salubungin ang kasintahang lalaki. At ang 5 sa kanila ay mga mangmang at ang 5 ay matatalino. Sapagkat nang dalhin ng mga mangmang ang kanilang ilawan ay hindi sila nagdala ng langis. Dadapot ang matalino ay nagdalas ng langis sa kanilang sisidlan na kasama ng kanilang mga ilawan. Samantalang nagtatagal nga ang kasintahang lalaki ay nangaantok silang lahat at nangatulog. Dadapot pagkahating gabi ay may sumigaw, narito ang kasintahang lalaki at magsilabas kayo upang salubungin siya. Na magkagayoy nagsipagbangong lahat ang mga dalagang yaon at pinaigi ang kanilang ilawan. At sinabi ng mga mangmang sa matatalino, bigyan nyo kami ng inyong langis sapagkat nangangamatay ang aming mga ilawan. Dadapot nagsasagot ang matatalino na nagsipagsabi, baka sakaling hindi magkasya sa amin at sa inyo, magsiparoon muna kayo at magbili
at magsipagbili kayo ng saganang inyo sa gis. At samantalang sila nagsisiparoon sa pagbili, ay dumating ang kasintahang lalaki at ang mga nahahanda ay nagsipasok. Nakasama niya sa piging ng kasalan at inilapat ang pintuan. Pagkatapos ng nagsirating naman ang mga ibang dalaga, nagsipagsabi, Panginoon, Panginoon, buksan mo kami. Sa 12, dadapot sumagot siya at sinabi, katotohanan, sinasabi ko sa inyo, hindi ko kayo nakikilala. Mangagpuyat nga kayo sapagkat hindi ninyo nalalaman ang araw ni ang oras. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen. Alam po ninyo, atin pong pagmagatan muna yung ating pong pag-aaralan. Waiting? Are you preparing? Lahat ba naghihintay sa Diyos, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon? Ang tanong, nagpiprepare ba tayo, mga minamahal? Magkaiba yung sinasabing paghihintay at paghahanda. Amen? Amen? Dito sa ating talata na basa, memoryado na natin ito. It's about the 10 virgins. Pakatandaan po natin, mga minamahal, na itong pag sinabing bride of the groom, ang iglesia mismo ng mahal na Panginoon, they call themselves bride of the groom. Amen. Hindi po ito patungkol sa lahat ng maraming tao. Just to give you an idea of this, baka sabihin ng ilan, ay para naman sa lahat ng tao yan eh. Atin munang basahin ito, bago ko ituloy ito. 2 Corinthians chapter 11 verses 1 and 2. Kindly, mga kapatid. Dito po sa aklat po ng ikalawang Korinto, kabanatay 11, talatay 1 hanggang 2. Kahimanawari, mapagtiisan ninyo ako sa kaunting kamangmangan. Ngunit tunay na ako'y inyong pinagtitiisan, sapagkat ako'y naninibugho tungkol sa inyo ng panibughong ukol sa Diyos. Sapagkat kayo'y aking pinapag-asawa sa isa, upang kayo'y maiharap ko kay Kristo na tulad sa dalagang malinis. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. In English, ang sabi diyan, would God ye could bear with me a little in my folly. And indeed, bear with me, for I am jealous over you with godly jealousy. For I have espoused you to one husband, that I may present you as a chaste virgin to Christ. So ibig sabihin, mga minamahal, ang sinasabing tawag sa iglesia ng Diyos, yung pinili ng Diyos. Lahat ng mga tinatawag na anak ng Diyos, pinili naman na Panginoon, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. And even in the Revelations, mababasa natin, we are called the bride of the bridegroom. Tayo daw po, mga minamahal, the virgin bride of Jesus Christ. Amen? Amen. At yan, mga minamahal, ang nangyari, meron tayong tinatawag na 10 virgins dito. At itong 10 virgins na ito, hinati sa dalawa. Yung isa tawag nila matatalino, yung others are not. At kung titignan natin yung mga talatang binasa natin sa verse 1 to 4, ang unang-una dyan, these 10 virgins were waiting for the coming of the bridegroom. Yung mga hindi Kristiyano, hindi yan naghintay sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung sumasamba sa baka, sumasamba sa punong kahoy, sa buwan, ang hinihintay nila, ewan ko kung sino. Pero ang mga taong naghihintay sa pagbabalik ng Diyos ay walang iba kundi ang mga pinili ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ang sabi diyan, pero dito sa mga naghihintay sa mahal na Panginoon, dalawang klase. Yung isa daw, mga minamahal, they are waiting and prepared. But the other 5, they are waiting also, but not preparing. Lahat po na nakaunawaan diyan, sumigaw ng praise the Lord. All 10 virgins are qualified to become bride. Amen. Lahat daw ng tinawag ng Diyos, ng pinili, ikaw, ako, tayo lahat are qualified to become bride. But only half are preparing. Kaya sabi ng pamagat natin, are you waiting? Pag sinabi mong yes, are you preparing? Because dalawang magkaiba yan.
waiting ka nga lang pero hindi ka naman nagpiprepare sa pagdating ng Diyos. Ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, kinakailangan kapag ikaw ay naghihintay sa mahal na Panginoon, hindi mo pinababayaan ang paghahanda sapagkat kinakailangan makita mo ang Diyos na kanyang pagdating. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sa verse 5, ang sabi niya, the 10 virgins slumbered, inantok. Amen. Amen. Ibig sabihin, mga minamahal, lahat ng mga anak ng Diyos makakaramdam ng pagod at makakatulog sa kakahintay. Palakpakan po natin ang ating wala Panginoon. Walang magsasabi, mga minamahal, na talaga sabi, ay, ako'y gising na gising, hihintayin ko ang Diyos. Makakaramdam tayo ng panghihina, makakaramdam tayo na tayo po'y manlupaypay, makakaramdam tayo ng antok, makakaramdam tayo na panahon na kung saan, mga minamahal, we are off guard. Amen. Sa verse 6 and 7, ang sabi niya, the midnight there sounds of the sounds of the bridegroom coming. Hating gabi daw ay darating yung tunog na magsasabing, nandyan na ang bridegroom, yung ikakasal. Ang ilan, sabi nila, ay dapat pala alas 12 gising tayo. Amen? Amen? Dapat pala tayong gising ng alas 12. Pero tandaan po niyo, mga minamahal, this is not speaking about the exact time na 12 midnight. Sapagkat ang alas 12 ng gabi natin dito sa Pilipinas ay hindi pareho ng alas 12 ng gabi natin doon sa Europe, sa Canada, sa Asia, mga minamahal. Magkakaiba yan. Amen. So hindi mo pwedeng sabihin na alas 12 ng midnight natin dito, yun ang dating ng Diyos. Hindi. Hindi sinabi ang exact time. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pero ang sinasabi diyan, mga minamahal, even if we speak of the worldwide, pare-pareho yan, hindi, yung midnight, hindi pareho yan. Kaya nga, mga minamahal, midnight, ang ibig sabihin ng midnight, ito yung oras na unaware of what is happening. Hindi mo alam kung ano nangyayari dahil inaantok ka na nga eh. Masarap ang tulog dito, mga minamahal, pagdating ng hating gabi. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng hindi inaantok ngayon, sumigaw ng praise the Lord. Hindi po ngayon hating gabi. Kaya huwag niyo akong tutulugan, mga minamahal. Ang midnight represents that Christian or the bride are vulnerable, defenseless. Natulog sila. Amen? Wala sila, hindi sila gising. Amen? Sila po, mga minamahal, ay talagang nasa kasarapan ng kanilang pagtulog. Pero one thing na sinigurado ng mga bersikulong ating binasa, yung 10 berhin na yon, makakarinig ng pagdating ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Lahat ng gusto makarinig ng pagdating ng mahal na Panginoon, sumigaw ng praise the Lord. Sa verse 8 and 9, sabi niyan, yung 5 foolish virgin have the capability to buy, but they were found short of preparation estimates. Kasi nung dumating, mga minamahal, ang bridegroom, lahat sila gumising. Mayroon silang, yung iba may oil, kaya may liwanag sila. Yung iba wala. Kaya ang ginagawa nila, pwede ba bigyan nyo kami? Dahil baka yung ilaw namin walang ilaw eh. Amen. Tapos sabi ng mga matatalino na nag-prepare, ay baka kulangin sa amin ito. Hindi natin alam. Kaya kailangan lang, malay mo, mag-stay pa. So, handang-handa talaga yung 5 virgin. Others are not. But take note, nung sinabi sa kanila, mga minamahal, bumunta muna kayo, bumili kayo muna ng inyong oil. At nasa ganun, mayroon din kayong ilaw. That time, umalis ang 5. Bumili. Ibig sabihin, may kapabilidad yung 5 na ganapin o i-prepare lahat ng bagay na preparasyon. But they failed to do so. The others, nakapaghanda sila. Hinanda nila yung kanilang pagsalubong, mga minamahal.
Kaya nga, ang sinasabi ng Biblia, mga minamahal, marami pong Kristiyano ang naghihintay sa mahal na Panginoon. Pero hindi sila naghahanda sa pagdating ng Diyos. Amen. Inuulit ko. Maraming mga Kristiyano sa ngayon ang naghihintay sa mahal na Panginoon. Pero hindi sila naghahanda sa pagdating ng Diyos. Christians who wait but do not prepare are those who do not have time to read Bible, do not attend seriously during church services. Ang tao daw, ang mga taong Kristiyanong naghihintay pero hindi naghahanda, ito yung mga taong dumadalo pero hindi nagbabasa ng Biblia. Lahat na mayroong Biblia, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Pero may mga Kristiyanong walang Biblia hanggang ngayon. Tinanong tayo noong nakaraan ng ating beloved ordained preacher, sinong may Biblia? Hindi lahat nagtaas. Sinong may cellphone? Lahat nagtaas. Amen? Amen? Bakit? Because we failed we failed to know the importance of the words of God. Kaya na nga mga minamahal, hindi na ito parang big cake sa atin mga minamahal. Ang nangyayari mga minamahal, we just attend, nagkikinig lang tayo dito. Amen. Pagkatapos yan, yung ilan di nga nagsusulat eh. And then uwi, pagdating sa pag-uwi mo, kalimutan mo na yan. Wala nang pagka-Kristiyano. Babalik ulit ng Miyerkules. Bakit nila ginagawa yon? Because they are waiting for the coming of the Lord. But they failed to prepare for the coming of God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Bakit nagkaroon tayo ng project minsan? Bigay ng Biblia sa mga wala. Noong nabinigyan natin mga minamahal, ano nangyari? Nagbasa ba? Ang masama, mga minamahal, this is the reality of truth. May mga mayroong Bibliang Kristiyano, hindi rin binabasa ang Biblia. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Tamaan ng tamaan kapag tinamaan ka bukol. Pero ito'y realidad, mga minamahal. Ang kanilang Biblia, mga minamahal, ang mahal-mahal, pero pag timpunta mo sa bahay, yun ang kung saan, mga minamahal, punong-puno ng alikabok. Amen? Dahil hindi binubuklat, mga minamahal. Amen? Ang nangyayari, mga minamahal, na kapag ating ginawa, mga bagay na yan, mga minamahal, kapag if we, kailangan natin gawin ang mga bagay, kahit sometimes, di ba, pag tayo po, mga minamahal, ay may ginagawa sa ating bahay, ay we take for granted our devotion to read the Bible. Pumalakpak po tayo ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. We need to read the Bible in order for us not to be deceived. Kinakailangan basahin natin ang Biblia, mga minamahal, para hindi natin makalimutan ang salita ng Diyos. Sometimes during Bible studies natin and even preaching sa mga banal na gawain, pinagsusulat tayo. Mayroon tayong kwaderno, may ballpen. Bakit? Para na sa ganun, pag umuwi ka, babalikan mo yan, babasahin mo ang Biblia. Amen? But many Christians waiting for Christ, they failed to do that. Hindi na nila ginagawa yan. Hindi na sila nakikinig. Bakit? Akala nila magaling na sila. Nag-attend na kasi ako ng Miyerkules, Biyernes, Linggo. Kaya okay na lang yan. Importante nakaka-attend ako. You are waiting but not preparing. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag ipinagpatuloy mo yan, kapatid, ang kanyang pag-ugalit, kanyang pag-iisip, magagaya ka dun sa 5 berhen. Amen? Amen? Hindi, you will be short of preparation. Totoo, maririnig mo ang dating ng Diyos. Amen? Pagdating noon, mga minamahal, pag chinek, how are you prepared? Sasabihin, sige, mag-prepare ka ngayon. Kaya mong gawin, dumalo, pero hindi mo ginawa. Kaya mong magpagamit sa malapay, pero hindi mo ginawa. Kaya mong ganapin ang pumunta sa magbahay-bahay upang i-share ang salita ng Diyos, but hindi mo ginawa. Because you are not prepared. You are just waiting. Pumalakpak po tayo ng napakalakas sa ating Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Maraming Kristiyano ngayon, kaya sila napapahamak ang kanilang
kaalaman patungkol sa kalooban ng Diyos. They just base it sa online, nababasa sa internet. Ang ilan nga hindi na dumadalo kung at sino-sinong banal na gawain ang kanilang pinapanood, kaya sila nawawala, mga minamahal. Amen. Amen. Lahat ang gusto nilang mapanood ay yung aakma sa gusto nilang gawin sa kanilang buhay at hindi na ayon sa salita ng mahal na Panginoon. Ano ba ang dahilan kung bakit tayo naglilingkod? Hindi ba para tayo ay maligtas? Amen? Lahat ng gustong maligtas, pumalagpag ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Oh! Pero bakit hindi mo sundan ang salita ng Diyos? Kung anong gusto mong mapakinggan, yun lang ang pinapakinggan mo. Nagiging choosy tayo sa gusto nating mapakinggan. Dapat kung nais natin ang kaligtasan, mga minamahal, masakit, masarap o hindi, yung mga pandinig natin sa mga pangangaral patungkol sa salita ng Diyos, ito'y makakabuti sa iyo. Itong magbibigay sa iyo ng tamang daan patungo sa buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Itong mga online na napapanood mo, mga kapatid, na hindi sa Jesus Miracle Crusade. Amen? Ito yung mga taong, mga aral na kung saan ang tawag nila, not an eternity authentic. Napakasarap pakinggan. Pero hindi yun magbibigay sa iyo ng buhay na walang hanggan. Ito yung mga nagsasabing, kahit hindi ka na maglingkod, hindi ka pababayaan ng Diyos. Napakasarap pakinggan. Amen? Ito yung mga taong, basta importante mabait ka, di ka man nang aapi ng iyong kapwa, ililigtas ka ng Diyos. Napakasarap pakinggan. Amen? Ito yung mga, just enjoy life here on earth. These are God's blessing. Amen? Without Jesus in those words, ito yung bagay na gustong-gustong pakinggan ng mga Kristiyanong hindi naghahanda, pero naghihintay sa mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Mateo 24, talatay 3 hanggang 4. Kindly. Mateo 24, Talatay 3 hanggang 4. talatang 3 hanggang 4, ganito po ang pagkasabi. Samantalang siya ay nakaupo sa bundok ng mga olibo, ay nagsilapit sa kanya ng bukod ang mga alagad na nagsasabi, sabihin mo sa amin, kailan mangyayari ang mga bagay na ito? At ano ang magiging tanda ng iyong pagparito at ng katapusan ng sanglibutan? Sa 4, sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, mag-ingat kayo na huwag kayong mailigaw sa inuman. Talatang 11. Ngayon po, praise the Lord. Mateo 24, talatang 11. Italon sa 11. 11. Ganito po ang pagkasabi. At magsisibangon ang maraming bulaang propeta at kanilang ililigaw ang marami. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng nakaunawa yan, sumigaw ng praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Alam po ninyo mga minamahal, kung hindi tayo magigising, sa totoo lang, sabi ko nung aking piniprepare ang message na ito, hindi kaya makasakit ito sa damdamin ng aking mga kapatid. Amen? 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 Pero kailangan natin malaman ang katotohanan, mga minamahal. Kailangan natin gisingin. Kinakailangan natin na sometimes, di ba, tumapik ng konti para na sa ganun malaman natin that we are already out of the navigation na gusto nating gawin. Amen? Sapagkat sabi ng talata, sabi diyan, and he sat upon the Mount Olives, the disciples came unto him privately saying, tell us, when shall these things be? And what shall be the sign of thy coming? And of the end of the world? Jesus answered and said unto them, take heed that no man deceive you. Mag-ingat ka. Kaya yung aral na tinuro ng mga pastor, huwag kang lalayo diyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen.
Bagamat bibisa-bisaya ang sinasabi ng maraming tao, bibisa-bisaya ang mahal na pastor, pero yun ang katotohanan, yun ang napagaling sa kanser mo, yun ang nagbago sa buhay mo, nag-aayos ng buhay mo. Amen. It is not of the delivery, but it is the truth of the Word of God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon kung anong itinuro ng mahal na pastor, mga minamahal. Ngayon, mga minamahal, ito very dangerous. Sometimes pinag-uusapan tayo, mga minamahal, o natin, mga minamahal, mga bang Christian. 1 John, chapter 4, verses 1 up to 3. Kindly, pakibilis ng konti sapagkat medyo mahaba-haba tayo ngayon. Praise the Lord. Amen. Ganito ang pagkasabi, mga minamahal, huwag kayong magsipaniwala sa bawat espiritu, kundi inyong subukin ang mga espiritu kung sila'y sa Diyos, sapagkat maraming nagsilitaw na mga bulaang propeta sa sanlibutan. Dito'y nakikilala ninyo ang Espiritu ng Diyos. Ang bawat espiritong nagpapahayag na si Jesucristo ay naparitong nasa laman ay sa Diyos, sa 3. At ang bawat espiritong hindi ipinahayag si Jesus ay hindi sa Diyos. At ito ang sa Antikristo na inyong narinig na darating at ngayon nasa sanlibutan na. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Sa English, tingnan niyo mga minamahal. Sabi niyan, Beloved, believe not every spirit, but try the spirit whether they are of God. Because many false prophets are gone out into the world, hereby know ye the Spirit of God. Every spirit that confesseth that Jesus Christ is come in the flesh is of God. Bawat pangaral daw na nagsasabing ang mahal na Panginoong Jesus ay siyang Diyos na nagkatawan tao, iyon ay sa Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? So, ibig sabihin, lahat ng pangaral, mga minamahal, na nagsasabing ang mahal na Panginoong Jesus ay tao lang, hindi yan sa Diyos. Amen? Amen? Totoo po yun, mga minamahal, klarado yan. Sabi diyan, every spirit that confesses not that Jesus Christ is not come in the flesh is not of God. Even sabihin mo, mga minamahal, ay malapay ng Jesus, kanyan, basta siya lang ang Diyos, na hindi siya nagkatawang tao, is still not of God. Ang doktrina ng Jesus Miracle Crusade from the very start na tinuro ng mga pastor, kaya tayo pinagpala, palagpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sinasabi niya, ang kaisa-isang Diyos na may likha ng langit at lupa. Amen? Amen? Siya po'y nagkatawan tao. Hinubad ang kanyang pagka-Diyos. Nung siya nasa ibabaw ng lupa, siya po'y tao, anak ng Diyos. Amen? Nagkatawan tao siya. Amen? Pero tanda po niyo mga hindi siya masasabing tao lang. Amen? Dapagat siya ay Diyos na bumaba, palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Pakibasa, Pilipos, Kabanata 2, talatay 5 hanggang 7. Tignan niyo yung mga talatang yan. These are principles. Pero dahil sa katagalan, unti-unti nating nakakalimutan. Pag tinanong mo ang isang Kristiyano, iba-ibang pinagsasasabi. Iba ng kanilang pinaniniwalaan. Nawawala na tayo doon sa tamang aral ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, hango sa Biblia, dahilan kung bakit gumaling ang kanser, dahilan kung bakit nagbago ang ating buhay, dahilan kung bakit tayo pinagpalang lubos ng ating mahal na Panginoon. Kaya hindi mga kapatid, Pilipos, Kabanata 2, talatay 5 hanggang 7. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Pilipos, Kapitulo 2, ang talata po ay 5 hanggang 7. Ganito po sinasabi, magkaroon kayo sa inyo ng pag-iisip na ito'y na kay Kristo Jesus din naman, na siya, bagamat nasaan yung Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat pananganan ng pagkapantay niya sa Diyos. Kundi bagkos sinubad niya ito at nag-anyong alipin at nakitulad sa mga tao. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Klarado yan, ating po mga minamahal na mga bisita. Amen? Siya yung Diyos, siya. Pero hinubad niya ito at nagkatawan-tao, naging tulad sa atin. Amen? Kung babasahin, sabahin nyo lang, 1 Timothy 3:16, God manifested in flesh. Kapag hindi yon ang turong natatanggap mo, kapatid, kasi sinasabi, tatlo ang Diyos, mayroong maliit na Diyos, may malaking Diyos. Kung hindi yon ang sinasabi ng Biblia, that Jesus who is the only God manifested in flesh. Kung di yan ang aral, tandaan mo, ni
butil ni Galis, hindi yan gagaling. Kasi walang kapangyarihan. Ang sinabi ng mga pastor, gaano man kasimple ang karamdaman, gaano man kagrabe ang karamdaman, kayang gumaling yan sa pangalan ni Jesus dahil totoo ang kanyang mga salita. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon in order not to be deceived. Magbasa ng Biblia. Lahat ng gusto magbasa ng Biblia, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Hindi ko sinabing buong araw magbasa ka ng Biblia. If you can do that, it's good. But you have devotion. Bago ka gumising, anong mensahe mo sa akin ngayon, mahal na Panginoon? Plak! Anong lumabas doon? Ipamuhay mo yun at pagbulay-bulayan sa bawat buong araw. Amen. Bago ka matulog, thank you Lord! Ligtas ako sa anumang disgrasya. Bago ko matulog, pag-ingatan mo ako. Anong salita mo sa akin ngayon? Anong mensahe doon? Pagbulay-bulay mo bago ka matulog at pasalamatan mo ang ating mahal na Panginoon. Amen? That is being a preparation. Yan ang preparasyon na kailangan mong gawin. Huwag mawala sa iyo ang oras at pagnanais makilala mo ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So for us who are waiting for the coming of our Lord, let us read the Bible. Attend seriously the Jesus Miracle Crusade International Ministry worship services. Marami nag-a-attend, pero malayo ang isip. Marami ang nag-a-attend kompleto sa attendance, pero pagdating nandito, hindi minubulay-bulay ang kanyang napapakinggan na patotoo. Pagdating sa pagpupuri, simple na lang, hindi nagsusubika. Bakit? Because they don't take it as a cake, something to crave. Yung gusto mo ba? Naantok na ako. Sige lang, matagal si Brother Joben. We are here to worship the Lord. We are here, nandito tayo para purihin ang Diyos na may likha ng langit at lupa. Hindi ka na dito para ipakita lang ang magandang damit. Hindi ka na parito para sabihin, pakita magaling kang kumanta o anumang bagay na meron ka. We are here to worship our God who loved us most. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Grabe pagkilos ng banal na presensya. Ilan lang ang nakadama ng banal na presensya ng Diyos. Ang ilan, kilala mo kung sino ka kapatid, hindi mo man lang nadama, hindi man lang lumuha yung sa pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Bakit? Because worshiping is not the main purpose why you are here. Nakalimutan kahalagahan ng pagpupuri sa Diyos. Nakalimutan mo kahalagahan na pasalamatan mo ang Diyos. Nakalimutan mo kahalagahan ng mga patotoo. Nakalimutan mo ang kahalagahan ng pagdama ng banal na presensya ng Diyos. That is the reason kung bakit matatapos na tayo. Hindi mo pa nararamdaman ang banal na presensya ng Diyos. Napakatigas ng iyong puso. Ayaw mong pakinggan ang Diyos na napakanyang pangungusap. Kaya sabi ng Biblia, it's high time for us to listen. Wake up. Because we have to prepare. Hindi sapat na tayo naghihintay. Pag tayo naghihintay, mag-prepare ka na, kapatid. Sayang ang pagkakataong ibinigay sa atin ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pangalawa, Christians who wait but do not prepare are those who start to love life here on earth. Ang tao-tao, mga binamahal, Kristiyano, anak ng Diyos, na masasabing hindi siya naghahanda, pero naghihintay, ay yung mga taong in love na at enjoy na sa buhay dito sa Pilipinas. Dito sa atin, sa mundong ito. Amen? Di naman totoo yan, brother. Pakibasa muna. Taga Pilipos, Kabanatay 3, Talatay 20, kindly. Aklat po ng Pilipos, Kabanatay 3, Talatay 20. Sapagkat ang ating pagkamamamayan ay nasa langit. Mula doon ay hinihintay naman natin ang tagapagligtas, ang Panginoong Hesukristo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng tagalangit sumigaw ng praise the Lord. Pag ikaw ay tagalangit, isip, puso, kilos, dapat kilos papuntang langit. Isip papuntang langit. Puso mo dapat papuntang langit. Lahat ng ginagawa mo dapat papuntang langit. Bakit? Ikaw ay hindi taga rito. Tayo ay taga langit.
kung anong tayo dapat doon, yun ang dapat laman, buhay, kilos na ginagawa natin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! But we have to accept the fact, marami ng Kristiyano, the bride of the groom, amen, hindi na excited pag pinag-usapan ng langit. Amen. Amen. Aminin natin sa hindi. Hindi lahat na nandito ngayon ay excited pumunta ng langit. They don't even have the desire to go to heaven na talagang excited na. Alam mo, ako, pag may pupuntahan, Europe for example, ang ginagawa, may preparasyon. Inisip ko na doon, ano kayang kwan doon, temperature doon. So pag sinabi, malamig, ay bibili kagad ako ng damit ko, panglamig. Ano kayang food nila doon? Kaya ko pala kainin? Sige, nagpe-prepare ako. That is how to be excited. Kasi pupunta ka doon eh. Amen? Ganon din dapat mga tayo. Dapat inisip natin, paano kayang buhay ko doon sa langit? May nakaisip na ba dyan sa inyo? Kanina mo lang umaga, nag-usap tayo. May nagkwentuhan na ba sa kung paano natin gagawin para pumunta ng langit? Is anyone is excited about heaven? Napakadaling sabihin, gusto kong pumunta ng heaven. Sabi ng ibang mga palusot, opo, mahal na Panginoon, pero hindi naman ako nagmamadali. Amen? Amen? Alam po ninyo mga minamahal, malalaman natin, kailangan dyan mga if we are really wanted to talk about heaven, excited tayo, pakatandaan po natin, heaven is something na dapat excited ang mga anak ng Diyos. Kapag excited ka sa heaven, ano man mangyari dito, you don't care. Because what's important, paparating naman ako dun eh. Wala kang bahay dito na malaki, hindi ka malulungkot. Bakit? Mansyon ang bahay mo doon sa kalangitan. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Totoo po yun mga minamahal. Kung dito wala kang pera, hindi ka malulungkot. Doon sa langit, ginto ang lalakaran mo. Amen? Amen. Pero bakit kapag wala kang pera, aburido ka na? Because yung isip mo, pang Pilipinas, pang mundong ito. Nakakalimutan mo na ang ating pagkamamamayan ay doon sa langit. Nakakalimutan mo na ikaw ay anak ng Diyos! Nakakalimutan mo na ikaw ay bride of the bridegroom. Nakakalimutan mo kung gaano kahalaga meron ka compared sa others. Kaya ang dahilan mga minamahal, hindi mo magawang palakpakan ng Diyos. Hindi mo magawang joyfully worship the Lord. Hindi mo magawang magkaroon ng excitement in day-to-day being a Christian. Bakit? Because ang isip mo, pang mundong ito. Ang inisip mo, sana magkaroon ako ng bahay. Sana magkaroon ako ng millions. Sana magkaroon ako ng sasakyan. Sana magkaroon ng magandang damit. Sana magkaroon ako ng asawa, may pamilya. Dito lang! We forget that our citizenship is not here. Our citizenship is in heaven. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Tanungin ko kayo, bakit tayo excited pumunta ng US? Di ba kapag nakita natin, pag pumunta tayo, may nakita tayo, yun ba yung ganda pumunta ng US? Yung pang mga yung aking kamag-anak nandun sa US, gusto kong pumunta ng US. Bakit? Narinig natin, may nagsabi sa atin na ang dollar maraki kumpara sa US, malaking pera. Amen? Pagdating doon sa US, siyempre malaking pera ang iuwi ko dito. Amen? Ang ilan, inisip nila, Hollywood, nandoon ang mga grabing mga artista. Hollywood kasi. Amen. Bakit? Ang ilan gusto nilang pumunta ng Korea, South Korea. Nandoon ang K-pop, nandoon ang Enhypen. Amen? Bakit ang ilan gusto pumunta ng technology? China, kasi technology. Kapag ang purpose mo or attention mo ay kung nandoon mga minamahal, excited kang pumunta doon. Gusto mo ng Canada because mayroong Canadian dollars na pinag-uusapan. Mayroong snow doon.
Amen. Mayroong experience kan magagawa na hindi mo na-experience sa Pilipinas. That is the reason kung bakit gusto nating pumunta, excited tayo sa mga ibang bansa. Lahat magsabing amen. Pumalagpak tayo ng malakas sa ating mga laban. Bakit nawawala ang ating excitement papuntang langit? Sapagkat walang kasama ang mahal na Panginoong Yesus na nagsasabi, maganda pumunta sa langit. Tumitigil ang mga Kristiyano na pag-usapan ng patungkol sa langit. Ilang taon ng 2026, have you talked about heaven? Pinag-usapan ba niyo? Binabasa mo lang. In my Father's house are many mansions. Does that stroke your heart? Nagkaroon ba yun ng grabing pitak sa puso mo nung nabasa mo yan? Amen? Sa Biblia, napakaraming nagsasabi patungkol sa langit. Nababasa na sa Biblia lang. Bakit hindi pinabasa ng mga anak ng Diyos? Nakalimutan nila na sa langit, punong-puno ng kayamanan. Yung gustong-gusto nating kayamanan nandun sa langit. Palagpagan po natin ang ating balabay doon. Lahat ng napakaraming mamahaling bato. Revelations, mababasa natin yan mga minamahal. Ating basahin, Revelations 21, verses 18 to 21. Kindly, pakibalis lang mga minamahal. Amen. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Ganito ang pagkasabi. At ang malaking bahagi ng kuta niya ay haspe, at ang bayan ay dalisay na ginto na katulad ng malinis na bubog. Ang mga pinagsasaligan ng kuta ng bayan ay may pamuting sari-saring mahalagang bato. Ang unang pinagsasaligan ay haspe, ang ikalawa ay zafiro, ang ikatlo ay salsidonia, ang ikaapat ay esmeralda. Sa 20, ang ikalima ay sardonica, ang ikaanim ay sardio, ang ikapito ay krisolito, ang ikawalo ay berilo, ang ikasyam ay topasyo, ang ikasampu ay chrysopasyo, ang ikalabing isa ay jacinto, ang ikalabing dalawa ay amatista. Amen. Sa 21, at ang 12 pintuan ay 12 perlas, That's right. at bawat pinto ay isang perlas, at ang lansangan ng bayan ay dalisay na ginto, na gaya ng nanganganinag na bubog. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Excited ka pumunta ng Europe? Dollars lang yon. Amen! Sa langit, grabe, ang dami yun. Pag napuntahan mo yun. Amen! Pero bakit hindi natin, maski na mayroon yun, ba't hindi natin tayo excited? Wala kasing nagkukwento patungkol doon. Hinahayaan lang natin ang salita ng Diyos sa Biblia. Hindi natin binabasa. Hindi natin sinishare sa ating mga kapwa Kristiyano. Kaya others, heaven. Mas maganda pa pumunta sa Ayala, sa BGC. Mas maganda pa pumunta ng Singapore. But heaven is far compared to anyone. Palakpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya nga sinabi ng unang Korinto, kindly, unang Korinto kabanata 2:9, kung ikaw ay excited para magkaroon ka ng mga anumang gusto mong nais na nilalakas mangyayari sa buhay mo, kayamanan o anuman, pag-isipan mo ito mga minamahal. Kindly, 1 Corinthians 2:9. Aklat po ng unang Korinto, kabanata 2:9, datapwat gaya ng nasusulat, ang mga bagay na hindi nakita ng mata at ninarinig ng tenga, ni hindi pumasok sa puso ng tao, anumang mga bagay na inihanda ng Diyos sa kanila na nangagsisiibig sa Kanya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Tanungin ko kayo ngayon mga minamahal. Even myself, I will ask, sino ang nagkwento patungkol sa langit mula noong January 2026? Even 2025. Meron na ba nagkwento how excited we are to be in heaven? Wala. Because akala natin heaven is just there. Pag-usapan niya pag tayo namatay na. But we need preparations. Amen. Kailangan natin ihanda ang sarili natin. We are waiting, but we have to prepare while waiting. Hindi po pwedeng basta-basta na lang ang gagawin mong paglilingkod. Dahil napakalaga na ikaw ay hindi maiwan. Pagdatingnan niyo yung mga minamahala, kung talagang sasabihin ng ilan, ay mabait yung bridegroom natin.
Tingnan niyo, bakit ang sinabi nung 5? Nung sila'y nakabili, nakapasok na yung unang 5 matatalino, dumating sila, kumatok sila. Mana Panginoon, papasukin mo kami. Anong sabi naman ng Panginoon? Yung bridegroom, hindi ko kayo nangakikilala. Amen? Amen? They are bride, qualified. Amen. Pero hindi lang naghanda. Dumating ang oras ng tunog ng trompeta. Hindi handa ang Kristiyano. Bakit? Kung ano-ano san busy. Hindi na handa, sinisigurado mga minamahal na ang kanilang puso ay nandoon sa mahal na Panginoon. They don't strive to feel the presence of God. Hindi sila nag-strive. Iniiwanan mo nga ang katawagan mo eh. Amen? Ang laki pa ng ulo natin. Magsabi tayo, ayoko na, mahal na Panginoon. Nasaktan ako na kay brother, kay sister, natisod ako. Because we do not value the heaven prepared for us. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout praise the Lord. Everybody shout praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, sabi ni Pastor Pablo, nagmamatulin ako na abutin ang hangganan ng aking katawagan. Ang Kristiyano daw dapat hindi pa isi-isi sa paglilingkod. Hindi pwedeng come what may. Dapat nagmamatulin tayo. Naganapin. Amen? Amen? Kung tanungin tayo mga minamahal, nakita nyo kung minsan, if we search our heart, dumating tayo sa mga may karamdaman, for example, dumating ang karamdaman natin. Sa ito lang, ayaw natin na mamatay. Sino may gusto? Amen? Pero yung sinasabi natin mga minamahal, kapag gawa mo na, nasa ang buhay natin sa kamay na mahal na Panginoon. Lahat magsabing amen. Meron mga Kristiyanong, they plead, Mana Panginoon, kung alam mo, mayroon ka pong gagamitin pa sa iyong banal na gawain, dugtungan mo ang aking buhay. Ang Kristiyanong namatay, binubuhay ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin. Amen? Bakit binuhay? Hindi pa tapos ang kanyang assignment. Kaya kapag ikaw ay pinagpala, may karamdaman ka, pinagaling ka, dinugtungan ang buhay mo, dahil may assignment ka. Hindi yan para mamuhay ka ng malaya. Hindi para yan magliwaliw ka. Hindi para yan ikaw magmalaki. Hindi para yan ikaw ay kung saan ka pupunta. Binigay ang dugtong ng iyong buhay para makilala mo at makapaghanda ka. Dumating man ang tunog ng trompeta. Pagkatandaan po natin mga minamahal, pag-uusapan, naghanda ka ba o hindi? Amen? Amen? Sabi nga sa college namin, when time comes, God will say, pass your paper, finish or not finish. Amen? Pag sinabing pass your paper, handa ka ba? Amen? Kapag tayo po nung una, maraming tao. Sabi diyan, the last but not the least, maraming Kristiyano, mga taong sabi natin naghihintay pero hindi naghahanda ay yung mga Kristiyanong they ignore the signs of His coming. Binabaliwala na lang ang naririnig na gyera. Binabaliwala nila mga minamahal ang naririnig na tagutom, mga masasamang nangyayari sa ibabaw ng sanlibutan. Binabaliwala nila lahat yan. And even pangangaral sa salita ng Diyos, binabaliwala nila yan. That's the reason kung bakit may time pa sila na pumunta kung saan-saan at baliwalain ang maglingkod sa mahal na Panginoon. Because they don't care and kung ano yung signs. They ignore. Kaya ngayon, maski na sabihin natin, magpakainin ka kapatid, ginaganon-ganon mo lang because you ignore the signs. Amen. Pag sinabing huwag kang matulog, tinutulugan mo pa rin. Bakit? You ignore the signs. You ignore the importance of what we are talking today. Pero sinasabi ng Biblia, mga minamahal, kapag ginawa mo yan, you are not preparing. You are only waiting, but you are not preparing. Masasama ka dun sa 5 napahamak. Sasabihin na mahal na Panginoon, hindi ko kayo nangakikilala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Huling talata, Mateo 24, talata 6 hanggang 8. Kylie, beloved instrumentalist, please. From the book of Matthew, chapter 24, verses 6 up to 8.
Mateo 24, talata 6 hanggang 8. At mga kakarinig kayo ng mga digmaan at mga alingaungaw ng mga digmaan. Ingatan ninyo na huwag kayong magulumihanan, sapagkat kinakailangan ito'y mangyari, datapwat hindi pa ang wakas. That's right. Sapagkat magsisitindig ang bansa laban sa bansa, Amen. at ang kaharian laban sa kaharian, at magkakagutom at lilindol sa iba't ibang dako. Datapwat ang lahat ng mga bagay na ito ay siyang pasimula ng kahirapan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng naniniwala na mangyayari yan, sumigaw ng praise the Lord. Kung naniniwala ka, anong ginagawa mo, kapatid? Kung naniniwala ka mangyayari yan, bakit pahaya-hayahay lang ang ginagawa natin paglilingkod? Amen. Bakit ka nagpapa-apekto kung nasaktan ka ba ng isang tao? Bakit itinadamay mo, mahal na Panginoon? Bakit tinadamay mo paglilingkod mo sa Diyos? Amen. If you know that these things will come, pakatandaan po niyo mga minabalang, sabi niya, these are just the beginning of sorrows. Worse will come. Nagsisimula pa lamang ito. At alam po niyo mga minamahal, kung ikaw ay ang nakakarinig ng bagay nito daranasin bago dumating ang bridegroom, pakatandaan nyo, bago dumating ang bridegroom, darating daw itong mga bagay na ito. Kung ikaw makakarinig, anong preparasyon ang gagawin mo aside from paghihintay sa pagbabalik ng Diyos? Kung ako tatanungin, sisikapin ko kung sakaling abutan ako ng kamatayan bago dumating ang pagdating ng bridegroom. Sisikapin kong kalulugdan ako ng Diyos. Sisikapin kong maawa sa akin ng Diyos parati. Sisikapin kong lagi kong mararamdaman ang kalinga at presensya ng mahal na Panginoon. Kung yan ang nais mo mga minabakit, kapag dumating ang kamatayan, ready ka. Amen. Pag hindi naabutan mo yan, still ready ka. Bakit? Hindi tayo taga dito. Tayo'y taga langit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang preparasyon mo ay hindi para sa mundong ito. Ang preparasyon natin sa kalangitan, dahil there is our citizenship. Doon tayo narababagay, mga minamahal. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, maring magsabi ng ilan, sasabihin tayo, mabuti ang Diyos. Di niya gagawin na tayo, mga minamahal, ay aabot na mapahamak ng kanyang mga anak. Meron tayo narinig na ganyan. Kaya wala yan, mga ginaginawa, gutom-gutom, wala yan. Ito ang paniniwala ng 5 virgin na napahamak, naghintay, pero hindi naghanda. They thought, mabuti ang bridegroom, hindi niya tayo i-reject. Pero nung sila hindi handa dumating, hindi handa, nagpasabi sila, mahal na Panginoon, papasukin mo kami. Pero ang sinasabi nilang mabait na bridegroom, which is amen, mabait ang bridegroom. Pero kapag hindi ka naghanda, sasabihin niya sa iyo, hindi ko kayo nakikilala. Amen? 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 Sinabi ng 25, 11, 12, balikan natin ang huling talata, bago tayo mawit. Afterward came also other virgins saying, Lord, Lord, open to us. But he answered and said, verily I say unto you, I know you not. Hindi ko kayo nakikilala. Virgins yun. Tinawag ng Diyos yun. Pinakitaan yun ng mga yun, ng mga himala. Kaya nga naghihintay sila sa mahal na Panginoon eh. Nakakarinig sa Bible study yun. Pero hindi sila naghanda. Ito yung patuloy namin inuulit-ulit sa inyo, mga naman pagkabaga ng mahal na Panginoon. Na napakalagang bawat araw, dapat seryoso tayo. Huwag tayong pa-distract sa kung anong ginagawa ng mundo, because our preparation is not for this world. Doon tayo sa piling ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya kung minsan, ikaw ay mga awit, talagang nandiyan na talagang inuusik-usik ka, kapit pa rin. Bakit? Okay lang yan. Sige mo na kung gusto mo kusigin. Importante, nananatili ako, ready ako papunta doon sa kalangitan. Amen?
Nasasaktan ang damdamin mo. Physical. Amen. Dahilan parang may nagsasabi sa'yo, bumaba ka na. Huwag ka na maging manggagawa. Huwag ka na maging mangawit. Huwag ka na maging tagapatugtog. Huwag ka na gumawa ng pagiging Kristiyano. Hindi yan salita ng Diyos. Salita yan ng kaaway ng Diyos. Si Satanas, huwag mo siyang pakinggan. Ang pakinggan mo, yung ginagawa mo ito, naglilingkod ka. Dahil yun ang kalooban ng Diyos natin sa langit. Amen. Amen. Ang kailangan lang kapatid, kung sakaling nagkamali tayo, ang mensaheng ito ay hindi verdict na kinakailangan ikaw ay nagkamali, impyerno ka na. This is not that one. This is just a reminder. Ito'y paalaala lang mga kapatid, na kung ikaw ay umabot sa puntong ganun, panghawakan mo ang pagmamahal ng Diyos. Panghawakan mo ang pag-ibig ng mahal na Panginoon. Sometimes, sasabihin ng ilan, kaya ka nagaganyan, brother, you do not know kung saan ako nang gagaling. Grabing dapat pinagdaanan ko, hindi mo nararanasan yan. Kaya masasabi mo yan. Hindi ko sinasabing kaya ko pag nandyan ako. Iba-iba tayo ng katawagan. Pero sinasabi ko, lahat tayo may iisang Diyos na kung ano man ang kinalalagyan natin sa oras na ito, grabe man ang ating kinakaharap. Ang sinasabi ko sa inyo, huwag kang bibitaw sa mahal na Panginoon. Tayong natin tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Amen. Let us worship Him. Hallelujah. I will bless the Lord forever. Amen. I will trust Him at all times. He has delivered me from all fears. He has set my feet upon the rock, and I will not be moved. And I say of the Lord, you are my shield, my strength, my portion, my shelter, strong tower, my very present help in times of need. Hallelujah. Whom have I in heaven but you? Let us worship Him. There is none I desire beside you. Hallelujah, hallelujah. You have made me glad, and I sing of the Lord. You are my shield, my strength, my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help. You are my shield, my strength, my portion, deliverer,
minamahal, nagiging complacent na ang Kristiyano sa ngayon. Akala nila ganun-ganun lang. Ang importante, naghihintay ako sa Diyos. Pero nakakalimutan nilang maghanda sa pagbabalik ng Diyos. Sa palagay pa natin, Kanyang lukewarm ang ating puso. Kasama tayo sa pagdakit ng mga banal. Sa palagay pa natin, kung ganyan ang pagre-rebelde ang ating puso, ayaw ko na maglingkod, ayaw ko na maging mangawit, ayaw ko na maging manggagawa, ayaw ko na sa aking katawagan, kasama tayo sa pagdakit ng mga banal. Kung yan ang ginakala mo, nagkakamali ka, kapatid. Kung tayo nakala natin, bala na ang kumikilos sa banal na presensya, hindi mo palang maramdaman, akala mo, kasama ka sa pagdakit sa mga banal. Nagkakamali ka! Walang bagay na lingid. Lahat ibinibigay na ng Diyos para maganda ang kanyang mga anak. Pero kung hindi tayo kikilos, kung hindi tayo magsasalita, maraming mga pagitain. 15%, 25%, 50% lang ang makakasama. Sayang ang pagod mo, kapatid. Sayang! Huwag mong hayaan ang pagiging anak ng Diyos! Bakit hindi mo hingin na sa Diyos ngayon ang kalakasan? Sabi ng awit, You have made me glad, and I'll sing of the Lord. Tingnan nyo! You are my shield, my strength, my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help. Tingnan niyo yung mga pasalita na yan. Tingnan niyo yung mga salita na yan. Bakit mo hinahayaan ang sarili mo? You have the access to God. Mayroong kakayahan humingi ng tulong sa Diyos, pero pinapabayaan mo. Praise the Lord! Hallelujah! My strength, my portion, deliverer, my shelter, strong tower, represent help. You are my shield, praise the Lord, my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help in times of need. Let us pray. Tumalangin tayo sa Diyos, mga minamahal. Huwag hayaan ang mga pangungusap na ito. Huwag kayo sa sarili natin.
Dumalangin tayo mga minamahal. Dakilang Diyos, Amang Banal, sa iyong pangalan aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Salamat sa paalaala. Salamat sa iyong mga salita. Daily, nakikita namin ang grabe pag-ibig mo sa amin. Hindi mo kami pinababayaan. Tulungan mo kami maging matatag. Parating magkaroon ng desire, maramdaman ang iyong banal na presensya. Magsikap, manatili kami na parating nagpapakumbaba, humingi na iyong habag at awa. Sapagat ikaw ang tanging naming kaligtasan. Ikaw ang tanging naming pag-asa. Tulungan mo kami parating maging mapagpakumbaba, handang magpagamit sa iyong banal na kalooban hanggang sa iyong pagbabalik. Habang amin kang hinihintay, tulungan mo kami maghanda like the 5 virgins. Tulungan mo kami maging handa. Anytime when the sound of the trumpet shall sound, handang-handa kami, salubugin ka at tanggapin ang pagpapalang inihanda mo sa amin. Ito ang aming samo at panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Sa ating pong mga minamahal na mga bisita, maging kayong aming mga kapatid nasa webcast, online viewers, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoong Hesus. Walang bagay na hindi kayang gawin ng Diyos ibigay sa iyo. Lahat yan kayang-kaya ng ating mahal na Panginoon. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una, pananampalataya. Manampalataya ka sa isang Diyos. Walang ibang ating mahal na Panginoon Jesus. Pangalawa, pagsisisi. Kinakailangan magsisi. Kung nagsisi ka, hindi sa tao. Walang magawang tao. Magsisi ka, direkta sa mahal na Panginoon. Buhay ang Diyos, nakikinig sa lahat ng panalangin mo. Hindi mo kailangan ng sumigaw. In your thoughts, in your heart, God listens. Nakikinig ang mahal na Panginoon. Pangatlo, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Mamaya, sa ating mga minamahal na bisita dito, di pa nabautismuhan. Mamaya, may bautismo. Pabautismo kayo. Reglamento ng kaligtasan yan. Acts 2:38. Sabi diyan, mga minamahal, kung hindi sinabi ng Acts 2:38, hindi sinabi ng malabay, huwag mong gawin. Pero sinasabi namin siya, ganawa yan at sinabi na mahal na Panginoon, ganapin mo kung nais mo ng buong kaligtasan. At ang pang-apat, bautismo sa Espiritu Santo. Hindi lang dapat ngayon, magpatuloy ka. Madadama mo ang banal na presensya ng Diyos. Pag nadama mo ang banal na presensya ng Diyos, anumang karamdamang meron ka, lulutasin niya ng Diyos. Anumang problema meron ka, lulutasin niya ng ating mahal na Panginoon. Anumang panalangin meron ka, kayang-kayang tugunin ng mahal na Panginoon. Sapagkat ang nagpapagaling, ang naglulutas ng problema dito ay hindi ang tao, kundi ang ating mahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Tanggapin niyo, mahal na Panginoon, itas niyo yung mga kamay, ipikit niyo yung mga mata. Sabihin niyo lahat ang aking sasabihin. Maging aming po mga beloved viewers, sumunod po kayo. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa araw na ito. Hindi lang pala sapat na ako'y naghihintay. Napakahalaga pala na ako rin ay naghahanda. Sa oras na ito, tinatanggap kita bilang aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking kasalanang nagawa mula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Turuan mo kung maging Kristiyano. Turuan mo akong maging tunay na anak ng Diyos. Nawa ang aking pangalan, isulat mo dyan sa kalangitan, sampu ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan na pinakamama ng Panginoon na ito yung mga anak. Saan man sila naroroon, walang distansya makahadlang ng iyong pagpapala sa aming mga kapatid na ito. Walang bagay na mahirap sa iyo. Gaano man kagrabe ang kanilang mga karamdaman at mga problema, kayang-kaya mong tugunin, lutasin sa mga pangalan
ng iyong pangalan, mahal Panginoon Jesus. Mahal Panginoon, dinadalangin namin sa iyo. Panghawakan mo po sila. Patawarin sila sa pandalangin na aming ginagawa ng sa with Estrada Almena. Ay pumaminaman naman manggagawa. Linisin mo sila sa kanilang marangong pagkasal. Gawin mo silang tunay na Kristiyano. Sa isip sa at katotohanan. Nawa hindi ito natuloy ka ng paglilingkod. Simula pa lamang nawa ito man ang Panginoon. Pagpalain mo po sila. Ito ang aming samot panalangin sa makapayang pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo tuloy-tuloy na po mga minamahal. Sa ating po mga minamahal ng mga bisita. Kayo na may karapatang tumingi sa Diyos. Dahil tinanggap niyo na siya bilang Diyos at tagapagligtas. Lahat ng mga pangangailangan meron kayo. Itugon niyo. Sabihin niyo sa mahal na Panginoon, tutugunin tayo mahal na Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may karamdaman sa puso, ang ating kalawang kamay sa parte ng ating puso. Kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may karamdaman sa tiyan o saan naman mga minamahal, ilagay natin yung ating kanang kamay. Ating kalawang kamay sa ating pong parte ng ating karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mahal sa buhay na sa ating lapis na malapit, dalawang kamay itaas. Huwag mag-alinlangan, makapangyarihan ng ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos sa mga banal sa iyong pangalan na pinagmamalapinis narito, yung mga anak. Ayon sa salita, kapag aming maramdaman sa itong Espiritu, kami kapayang palasin at tangawan ng kaawang. Sa oras na ito, sa pandalangin na aming ginagawa, malabang sa Estrada Almena, ay po maminaman na mamanggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, sakit sa puso, stroke, COVID-19, lahat ng uri ng karamdaman, agad ito sa in Jesus' name, tuberculosis, cast out in Jesus' name, cast out, mga bukol tunawin sa pangalan ni Jesus, cast out in Jesus' name, we bind the power of darkness, mga panulupaypay, mga babagin sa iglesia, I command you cast out in the mighty name of Jesus, we bind the power of darkness, in the mighty name of Jesus, be healed, be healed, be healed, in Jesus' name, in Jesus' mighty name, amen and amen, amen and amen. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Tayo natin tumayo mga minamahal na top of our voices. Let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Amen. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas. Amen. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord.